magandang afternoon, mga kapamilya. Welcome na naman nga po kayong lahat dito sa programang tunay nga naman talagang hindi makabog-kabog. Ako po ang nag-iisang beshi ng bayan, Jhaiho. Ako po si Jhaiho. Grabe! Bawat mga episodes po natin dito sa Hotspot LAV ay talaga nga namang tumitrending, pinag-uusapan at kinagigiliwan ng mga nanonood sa atin, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi pati na rin all over the world. Agad-agad, maraming salamat sa inyong lahat kapamilya. Kaya naman, kung ano ang gusto nyo, i-give namin yan sa inyo. Sa episode natin this afternoon, makakasama naman po natin mula pa rin syempre sa PBB Connect, ang isa sa mga pinakabet ninyong makatsikahan ko at makakulitan ko sa Hotspot LIVE. Agad-agad i-welcome na natin Ralph Malibunas and Gail Banawis! Hi! Hi, DJ Jhaiho! Hello! Hi! Hello, Gail, and hello, Ralph. Alam mo ba, nung nag-hellowy ako, parang may nagbara pa. Parang may nagbara pa dito sa aking lalamunan. Oo, inilaban ko lang talaga ng dire-diretso. But then again, kayang-kaya nating i-survive yan because we are live ngayon sa ating Hotspot Live episode. Ralph, Gail, welcome dito sa kauna-unahang pagkakataon. But first, greet nyo muna lahat ng mga viewers nating patuloy na nakatutok at nanonood sa atin. Gail! Hi everyone, Kapamilya, thank you so much for tuning in, and thank you DJ Jhaiho for having us on Hotspot. Hi Ralph. Thanks, Gail. Ralph. Hello kapamilya, maraming salamat. Nakatuto kayo dito. Thank you DJ Jhaiho for having us. Thank you. And sana mag-enjoy kayo ngayong araw and I love you all. Wow, antaray. Tamang-tama. Yan talaga ang gusto nating iparating sa mga viewers natin na nanonood sa atin ngayon. Ang mag-enjoy sila, ang mabigyan natin sila ng ngiti sa kanilang mga labi. Pero bago tayo magpatuloy sa ating chikahan, kasama si Ralph at si Gail, kapamilya, pwedeng-pwede po kayong magpadala ng stars dahil siguradong good vibes ang ating episode today. Nung first time na nakakwentuhan ko si Ralph at saka si Gail, medyo bitin ang oras. Ganon din sa mga iba pang mga na-interview ko, nabibitin talaga ako kasi ang sasarap nilang kakatsikahan. Kumbaga very generous sila sa pagbibigay kung ano man yung mga questions. Minsan nga sobra-sobra pa and sobrang na-appreciate ko yan. Kaya sabi ko, I want to know Ralph and Gail more. Gusto ko pa silang mas malalim na makilala para at least, 'di ba, kayo din na mga nanonood sa atin, magkaroon kayo ng ideya kung sino din talaga sila. Unahin ko muna syempre si Gail muna. Gail, last time na nagkwentuhan tayo, you audition all the way from New York. Tama. Tama, all the way from New York. But before you audition for PBB Connect, sino si Gail? Ano ang pinagkakabisihan? Ano ang ginagawa ni Gail? Gail was a singer performing for mga Filipino celebrities, usually if may mga shows sila sa New York. Also Gail was auditioning for different roles for different productions, trying out different classes for voice acting, minsan singing din, a little bit of dancing, and Gail was also starting to vlog, and she started her own podcast with her best friend. So si Gail, madami siyang ginagawa, dami niyang gusto sa buhay. So that's why Gail also auditioned for BBB, because it seemed like a nice opportunity and something that I wanted to try, because if I didn't, parang mareregret ko yun. True. Pero 'di ba, alam natin yung kasabihan na kapag Pinoy ka and then you're talented especially sa pagkanta, 'di ba ang totoo ba, tama ba? Correct me if I'm wrong na naa-amaze ang ibang lahi, ang ibang bansa. Kasi 'di ba pag lagi sinasabi, ang dami talagang magagaling na musikero, mga singers sa Pilipinas. So nung time na yon, umaani ka na din ng maraming magagandang papuri even if hindi ka pa nila napapanood talaga sa mainstream, or nagkaroon ka rin ng struggle na bakit ganun pagka hindi ka kilala pero dahil kahit talented ka,
Parang dedma sila sa'yo? I mean, sa New York, they're very open naman kasi it's a very diverse state in the first place. So, they're very open, especially mga Pilipino, 'di ba? Ang galing ng mga Pilipino, ganun. But Right. minsan, especially for like theater productions, there's still some sort of parang racism and there's a hindrance because minsan, even for them, like I'm not Asian enough, parang ganun, kasi hindi ako chinita or something. So, they're always looking for like a stereotype and they usually go for a different race instead of Asians, gano'n. Kumbaga parang minsan natatabunan talaga yung talento 'no? Kasi may preference sila. Totoo. Pero how did you handle that? Kumbaga, siyempre 'di ba growing up parang ikaw, you yourself, you're aware of that sa parang, yung nakasanayan na gano'n yung Mm. nangyayari. Papaano si Gail, na, "Ay hindi ako titigil. I'll continue striving for this because this is my dream." Mm. I mean, growing up kasi wala rin akong masyadong nakitang mga Asian or mga Pilipino sa TV. So, akala ko talaga na it's not possible to have Filipinos or Asians on TV, on mainstream and be respected. Kasi usually, yung mga roles namin, ano, pang geek or like the joke of the crowd, parang ganyan, ganon. But lately, because I guess everyone is becoming more woke and more open to different types of people, diba? I started to get hope as well kasi even Filipinos themselves are starting to have their own productions, their own shows. So parang kami na lang nag-open ng mga opportunities for ourselves. And that's why I didn't give up because if they're not going to give up, why should I? And we have a story to tell. So it's important to be there for the future generation and not have it repeat again. Because people like me, we thought there was no hope. But now the younger generation, we're opening doors for them. Parang ganon. Correct. I watched, a series from Netflix before last year and that's yung kasagsagan ng pandemic. The title of the series is Hollywood. I'm not Mm. sure if you guys are familiar with that. Parang, nung nabanggit mo yung about yung sa pagiging racist, yung nadja-judge kapag Asian, ganito, ganyan, nabibigyan ng role na, pagka Asian, kailangan ang role niyan, it's either yaya, doon sa series na panood Mm. ko, ganyan. Pero they change it, 'di ba? Parang pinatunayan nila na hindi gano'n, 'di ba? That talent is important. Kumbaga, Mm. you need to pagdadaanan mo yung mga challenges, mga struggles, but at the end of the day, 'di ba? Makikita mo talaga sa dulo-dulo na parang kapag may goal ka, puwedeng-puwede mo siyang maabot at makuha. Period. Yeah, you need to Ayan. watch it. Oo, check it out. Hollywood, no? Yes, oo. Okay. It's parang 7 na episodes lang siya pero sobrang ganda. Ang bongga nun talaga. Tapos message Noted. mo ako kapag if you're watching it. What? Nag-promote pa. Nag-promote pa. Parang bida kasama sa pelikula. Charot. Oo, 'di I ba? will, Pero I will. Ralph, ikaw, thank you, Gayla. Yes. Ikaw naman, Ralph, oo. Based on my last interview with you, you mentioned that dati nanonood ka sa mga eviction night, pumipila ka. Kwento mo sa akin, papaano at sino si Ralph before na pumasok siya Ayun, as housemate? ayun po, DJ Jhaiho. Dati, isa ako sa mga fan ng PBB talaga. Lagi ako nagso-support ng mga ex-housemate. Tapos, ayun, nag-audition din ako sa PBB. Pumipila talaga ako kapag may audition. Kahit sobrang haba ng pila, kahit hanggang umaga, tinitiis ko yun para lang maging housemate. Pero yun nga, hindi ko pa time siguro ng mga panahon na yun, kaya hindi ako nakukuha. Kaya ayun din, dati rin, nag-extra din ako sa mga TV, yung mga dumadaan-daan lang, yung mga nakikita lang sa likod. Minsan nga Kaya hindi pa siguro, nakikita, hindi pa in-experience ko. nakikita, hindi na, ano lang, nakafocus talaga sa artista. Kaya, ayun ako dati, nag-extra ako, nag-audition ako, kahit hindi talaga para sa akin, sinasalihan ko. Sa Showtime, nag-audition din ako, kahit hindi ako marunong sumayaw, nag-audition din ako dati. Pero ayun nga, sobrang fan na fan talaga ako ng PBB. Tuwing big night dati, talagang pumupunta ako. And ayun, tuwing eviction night din, lagi ako nandun. May mga hawak-hawak pa ako, mga May mga tarpaulin and mga... grupo-grupo ka din, sumali ka Oh, sa mga oh, GC. Ano yung sumali mga ako. nasalihan mong group dati? Kasi dati yun kila Myrtle yun yung season nila. Siya yung big winner. Pero yung kambal yung Si sinuportahan ko. George Si, and si Jai. George and Jay yung sinusuportahan ko nung time na yun. Kaya
Grabe, iba yung feeling. Ngayon, iba na. Naging housemate na din ako, natupad na din yung pangarap ko. Kaya para sa akin, ayun ako dati na sobrang fan na fan. And isa lang dating nangangarap. Pero ngayon, di ba? Naging housemate. Totoo. Nabigyan ka Diba? na ng ano, ng malaking opportunity, 'di ba? Kumbaga yun yung isang patunay na kung yung first audition mo, second, third, fourth, feeling mo hindi ka talaga nakukuha, Tama. may time siguro na pwede kang magpahinga, pwede mong i-improve yung sarili mo sa oras na yon. Ano sa tingin mo yung dahilan kung ba't hindi ka nakukuha? And then try ka ulit ng try. If you really want to be part of this parang reality show, wala namang masama, 'di ba? Malay mo nga minsan maisip mo na lang na sige lang baka mamaya sa pang-sampung try ko sabihin paulit-ulit ako Tama. nagta-try, baka ito na talaga 'yon, 'di ba? Ibibigay at ibibigay sa 'yan. Kumbaga hindi ka naman isasabak ng Panginoon ni Lord kung feeling niya you're not yet ready, 'di ba? Kunya mas Tama. maganda siguro na marami ka munang ma-experience kasi tingnan mo kung nung una pinasok ka, sa interview na 'to, hindi ko itatanong sa'yo na anong GC ka kasali, anong grupo ka kasali, sinong sinuportahan mo, wala kang kwentong magandang ishi-share na Tama. puwedeng kuhanan ng inspirasyon ng mga nanonood. Pero of course, sa dami ng mga pagpila mo, sa dami ng in-auditionan mo, may mga ilan sigurado ako na nagsabi sa'yo na, "Tigil mo na, tama na." 'Di ba? Wag mo nang ituloy kasi parang di ka pa ba napapagod? Anong petsa na, hindi ka pa rin nakukuha? Kapag Madami. nakakarinig ka ng gano'n, Ralph, before, anong tumatatak sa isip mo tsaka sa puso mo? Ayun, DJ Jai, syempre dumaan din naman talaga ako sa punto na ayoko na baka hindi talaga para sa akin to. Kaya naisip ko kaya ako napadpad sa France kasi baka siguro dito na yung buhay ko, dito na yung future ko. Hanggang dito na lang siguro. Hindi talaga siguro para sa akin yun. Pero alam mo yun, tama yung sinabi mo, DJ Jaiho, na magpahinga muna and ipunin mo muna yung experience mo sa buhay. Kasi siguro ng mga panahon na hindi pa ako nakukuha, wala pa akong maibabahagi talaga sa mga tao kung ano ba talaga yung buhay ko. Kaya malaking tulong din yung pagpunta ko sa France kasi ang dami kong natutunan and ang dami kong pwedeng i-share sa mga manonood natin, lalo na sa mga OFW natin dyan na nanonood sa ibang bansa, na iba pala yung feeling pag nakapagtrabaho ka sa ibang bansa. Ganyan. Hindi pala siya madali. Kasi akala kasi ng tao kapag nagtatrabaho ka sa ibang bansa, mayaman ka kagad. Porket May nakita lang sa... ATM, Di kumbaga ba? magpapadala, Ganon yes. agad. Tapos syempre pag umuwi ka ng Pilipinas, sasabihin pasalubong, ganyan. Hindi naman pala ganon kasi ako, akala ko kasi dati ganon eh. Kapag nag-iibang bansa, mayaman yan, ganyan. Pero behind the ano talaga, yung pinakatotoo yung reality talaga, hindi nila nakikita kung ano ba talaga yung hirap na dinadanas ng mga kababayan natin sa ibang bansa, kung paano talaga yung trabaho, kung paano talaga kumita ng pera. Kasi hindi naman talaga siya pinupulot eh. Paghihirapan, lahat naman ng bagay paghihirapan. Kaya ayun po, kaya masaya-masaya ako kasi ayun, masaya ako na bahagi ko yung kwento ko bilang OFW sa France and hindi talaga siya biro. And ayun, happy ako kasi nakwento ko sa inyo. Totoo, alam mo grabe, ang ganda-ganda makarinig ng mga ganyang kwento na yung pagpapahinga. I remember, share ko lang 'no, SKM, wow. Share ko lang ano, hindi kasi nung nagkukuwento si Ralph parang about sa pagpunta niya sa France na parang feeling niya hindi na talaga para sa kanya yung business, yung industry. Tapos hello, parehas ang dami ko ring mga pinuntahan dating show sa ABS na nanonood ako, kami ng nanay ko kasi palapalak pa kami ganyan-ganyan sa mga, ayoko na sabihin yung mga show kasi malalaman yung edad, charing. Ayoko na sabihin yung mga show, 'di ba? Basta-basta dati sa mga pipila kami sa audience entrance, ganyan. Ako ng mga classmates ko kasi meron akong hope dati na, ay baka mamaya may makakita sa akin, baka mamaya kunin ako artista, baka gano'n. May mga gano'n akong Tama, eksena dati. tama. Siyempre hindi naman pala ako gano'n ka-fresh and indeed innocent 18-year-old stunner that time. Parang hindi naman gano'n kagandahan pala, gano'n. Naisip ko na yun, sabi ko, ay baka hindi talaga. So mag-aaral na lang ako mabuti. Nag-mass comm ako, ganyan hanggang sa maka-graduate. Tapos sabi ko, ay talagang wala. Parang kahit sa school, very busy ka na sa mga hosting-hosting, baka sakaling may makapanood. Hindi talaga. Hanggang sa dumating yung time na, ay ayoko na, baka sayang yung oras, we're not getting any younger, tumatanda ka na, ganyan-ganyan. Hindi naman pwedeng mag-antay ka lang ng mag-antay. And then alam mo, nung time na dumating yung nagsabi na ako ng hindi na to para sa akin, kinabukasan naman may tumawag na, "Oh, you're gonna be part of this show, co-host ka ni ganito."
agad, sabi ko gano'n. Ta's yung pala, napanood na pala nila ako sa mga dati kong mga hino-hostan. So, hindi na ako pinag-audition. So, parang yun, na-share ko lang. Wow. Na-share ko Tama Destiny. lang yun kasi Tama yung DJ Jaiho pag di mo talaga iniisip or hindi mo na siya inaasahan. Parang sa araw siya na hindi mo talaga inaasahan or iniisip. Doon talaga darating yung bagay na gusto mo dati, di ba? true. Bigla-biglaan. True. Alam mo yung eksena no'n, pumirma na ako ng termination contract. Kumbaga parang tama na kasi I'll go back to call center, gano'n. Parang magko-call center na ako ulit. Tapos parang the next day tumawag. So kaya ko lang naman siya nakwento kasi dun sa story nga 'di ba na ikaw nag-France ka na lang ganyan in fair, oo. Saya opening pa lang ng chikahan natin ang dami ng mga natututunan, nakaka-happy naman. Ang daming mga napapangiti sa atin. How's life after PBB Connect, Gail? It's so new kasi it's my first time living but staying in the Philippines for so long din. Tapos usually nagbabakasyon lang ako dito tapos my first time in Manila and then I don't even get to go out dahil sa quarantine and COVID and everything. Tapos halos lahat ng mga ginagawa ko nasa social media na. And minsan nakakapagod kasi like I have no time to really just think and like just be zen and centered and everything. But it's really enjoyable but also very tiring kasi there's a lot to do, a lot to prepare and everything. Pero alam ko naman it's for my dream and it's gonna be worth it at the end. So all the pagod is worth it. Yun. Totoo. We don't Tama. judge Gail and don't get Gail wrong sa sinabi niyang Mm-mm. nakakapagod. Alam niyo totoo 'yan. I'm sure hindi lang siya, hindi lang ako, hindi lang tayo na mga more ang ginagawa sa digital world. Kasi 'di ba nowadays, yung mga work din is work from home. It's really Mm. tiring because dati ang pagod nating lahat is yung kapag babiyahe tayo going dun sa workplace natin. Pero ngayon kasi parang hindi na natin na yung workplace natin nasa kwarto natin, nasa bahay natin. 'Di ba dapat 'pag nasa kwarto ka or nasa bahay ka, yun yung comfort zone mo for you to rest. 'Di ba parang gano'n? Pero because of the quarantine, we are thankful, opo, and we are very blessed na continuous yung trabaho natin. But at the end of the day, 'di ba minsan naiisip mo na, "Okey, nakita ko na naman yung ilaw, yung laptop ko, work na naman ako." 'Di ba parang gano'n? Pero that's okay kasi normal Oo. naman siya na pinagdadaanan and ang perfect niya na nakikuwento natin, kasi minsan the more na nagiging silent tayo at kinikimkim natin yung ganyang klase ng bagay na, "Yeah, I'm okay, I'm good. Oo, walang problema sa akin yon." 'Di ba parang mas nagiging mabigat sa dibdib natin kasi we're not telling and showing what's the real emotions that we're feeling talaga. Mm. Yeah, and then we have to prepare Tama. everything ourselves, our own setup, 'di ba? We have to like have different roles instead of just having to do what you have to do, like sing. Now like we're like the tech squad at the same time, ganun. So sobrang naninibago ako, but I'm learning a lot. So I'm very grateful for this. Correct. Pero Gail, siyempre Mm-mm. from New York, life is different, 'di ba? So Kumbaga, different. yes, you get to do whatever things you want to do there because at that time, Mm-mm. wala pa pandemic is all over the world, 'di ba? Even in New York, meron namang COVID for sure, 'di ba? Yeah. Ayos lang yung eksena do'n. Charing. So parang ang eksena 'di ba, Gail, ang ganap ngayon na nandito ka sa pangarap mo at ganito yung situation, may mga questions ka in mind na parang, is it worth it na nandito ako sa Pilipinas and then nasa loob lang ako ng bahay and everything, something like that. May mga gano'n kang nagiging think. I have instances din naman kasi It's a feeling ko sacrifice, parang eh. yeah. And Sacrifice 'yun, 'di ba, yung your life in New York is okay, and mm-mm. then ito okay din, pangarap mo 'to, 'di ba? Pero siyempre may mga times na, ano kaya, paano kaya kung ano? I mean, even just being as an entertainer, everything is always uncertain. So, especially na nandito ako sa Pilipinas, hindi ko kasama yung mga parents ko, ganon. I don't have my solid support system with me physically, and it's hard kasi baliktad din yung oras and then I have to adjust to their time to talk to them to get strength again, parang ganon. But it's really strange because I feel like I'm in limbo. I don't know what's going to happen. Will this work out? Am I doing things right? Ganon.
But then at the end of the day, I always have to just trust that everything happens for a reason. Ganon. Kasi even my journey coming to PBB was not easy, but then the stars were just aligning every time I wanted to give up. Ganon. So that in itself is what I remind myself na parang there's a reason why I'm here. And I'm going to keep working for it. And I know it'll be worth it at the end. Totoo, 'di ba? Relate dun sa topic natin kanina, kapag nagi-give up na tayo, dun talaga nag-a-align ng stars, 'di ba? Dun talaga siya papasok. Gail, medyo na-fragile ako nung nabanggit mo na you don't have your solid support system with you, your family, hindi mo sila kasama. Sa panahon na ganito yung nangyayari, Gail, syempre 'di ba, not all the time magaganda ang sinasabi ng tao. May mga Mm-mm. nababasa kang mga comments. How do you handle that kind of yung mga nakikita mo online sa social media if meron man? And Mm-mm. papaano 'pag nandun ka sa moment na, "Mom, Dad, family, I need you," pero hindi tayo Uh-uh. parehas ng oras. How? Um, Papaano? I mean, alam naman ni Ralph yun na like I'm very sensitive with words. So it does get really hurtful sometimes. But I have to remember too na being a fangirl, even myself before, na it's so easy to get overwhelmed with your emotions na minsan yung mga sinasabi mo, it doesn't make any sense and you're not even thinking about the other people as people anymore. So I try to think of it from their perspective na lang. Kasi, di ba, yung mga idols mo, like, you give your whole heart to them. So I understand minsan when someone is going to say something negative about me that, it's just emotion and it's just part of the human experience. And I also understand that hurt people hurt people. So they must be going through something as well, diba? And sometimes it does get overwhelming. So kinakausap ko si mommy, ganon, and then she reminds me too na it's part of it. You wanted this and it's part of the experience. And if no one is mad at you, then you're not doing anything. So at least I know I'm doing something. Totoo. And in addition to that, I'm not sure kung sa inyo ko ata nakwento or sa iba kong interview. I remember before, with this show, Hotspot started 2014 or 2013 if I'm not mistaken. And I'm very, very proud of this show because now it's 2021 and lahat na halos ng celebrities, lahat na ng challenges, ng vlogs and dares, nagawa na namin or nagawa ko na sa Hotspot. And we continue to innovate. We continue to give our audience ang mas magaganda pang mga contents dito sa program na ito. Hello, kung babalikan niyo yung mga hotspot ko dati, itsura ko doon, Lord. 2013 or 2014, grabe. As in, alam mo dati, sa labas lang kami ng ABS-CBN nagsushoot hanggang sa Wow. nagkaroon na kami ng something and everything. Kaya ako siya nabanggit before, hindi pa sikat ang social media. Ito pa lang yung baby ng abscbn.com na nagpo-produce ng social media. Ang comments napakarami. As Mm. in a 10-minute or 8-minute or 7 or 5 something like that, million of views bawat episode. So isang araw, four episodes, million. Before, I used to read comments. Nababasa ko yung mga comments. And nakita ko na, ano ba yan? Ang ingay ni bakla. Sino ba yan? Mga ganun-ganun yung mga chika. Na-hurt talaga ako na parang, ano ba yun? Nagtatrabaho lang naman ako. Bakit gano'n? Parang ang gusto ko lang naman ay makapagbigay ng happiness, ng entertainment. And then parang may mga times na iniiyak mo siya ng bongga. I asked one of my mentor, Tito Boy, and sabi ni Tito Boy sa akin, sabi ko, Tito Boy, ba't gano'n? Ang daming mga negative comments, ang daming nagko-comment about me, ganyan. Sabi ni Tito Boy, that's good. Sa gulat ako, why? Kasi sabi niya, ibig sabihin, you matter to them. They're giving time to you. They're watching you. Because if not, mas kabahan ka pag wala nang nagko-comment sa'yo ng something. Kasi, ibig sabihin, kahit na anong gawin mo dito sa industry, hindi ka nila pinapanood. Wala silang pakialam sa'yo. Wow. Diba? That's a So new way parang, of looking. Point. yeah, tama. Di ba ang ganda nun? Kaya ako siya kwento kasi dun sa nakwento mo na advice sa'yo ng mama, that's part of the journey. But we need to remember, hindi porke naman na, sige, mas maganda may mag-comment whatsoever. Sometimes some of the comments na binabasa or nabasa natin or nadaanan natin, we can take that constructively. Diba? Mm-mm. Pwede yan makapagturo sa atin na, why not I'll try to apply kung ano yung sinabi niya, baka effective.
baka mas maging okay para sa akin. 'Di ba? Pwede rin gano'n. Pero syempre, if hindi ka gano'n katatag or hindi mo kayang gano'n, better to detach yourself, not read comments at all. Just do the things na pinapagawa sa'yo ng 101% for you to be able to give them. Kasi if you're happy with what you're doing, magre-reflect yan sa screen talaga. Mm-mm. Thank you. Yes, of Tama. course, Gail. I'm always here to support. Napakarami nating mga pinagdadaanan na sa life. What's important is to show our love and support sa mga taong nangangarap din, sa mga bago. Kasi syempre dumaan din tayo sa ganyan eh. 'Di ba? Mm-mm. Correct. Ralph, ikaw, oo, how's life after PBB? Kasi nararamdaman ko yung happiness mo. Nakita ko parang kamakailan, may picture kayo nung sinusuportahan mo. Si George ba yun o si Jai? Si George and Jai. Yun nga, parang tinrowback ko yung photo namin dati nung totoy pa ako tsaka nene pa sila. Sobrang tagal na nung 2012 pa and masaya ako kasi nakilala pa rin nila ako nung pagpasok ko ng PBB and sinuportahan nila ako nung nasa loob ako ng bahay. And ayun, nakaka-proud lang kasi parang yung sinusuportahan mo, pareho na kayo kung saan kayo nanggaling, pareho kayo ng pinanggalingan sa bahay ni Kuya. And ayun, paglabas, sobrang overwhelmed. Sobrang nagulat ako sa mga nangyayari sa labas na hindi ko inaasahan. Kasi sa bahay ni Kuya, sobrang normal lang. Parang nasa bahay nga lang kayo, di ba? Parang di mo naman Totoo. minsan makakalimutan mo yung camera. Pero nung paglabas nga, syempre, ayun nga, ang daming nagsusuporta. Syempre, meron din mga hindi ka gusto. Marami ka rin mababasang hindi talaga maganda. Pero ako naman, kapag nakakabasa ako ng yung sa mga bashers, parang una, nasasaktan ako kasi kilala ko naman yung sarili ko Anong eh. pinakamasakit na nabasa mo na talagang napatanong ka at napatawag ka na sa family mo na, ganito ba talaga? Ganito ba talaga dito? Ayun, parang sabi, parang balimbing or parang user, ganun daw ako. Ganun daw ako. So ako, kilala ko naman sarili ko, hindi naman ako ganun. Pero iba kasi parang pinipilit nila na ganun ka. Pero kilala mo naman sarili mo. Kinausap ko yung kuya ko, ganyan. Sabi ko, bakit ganito? Hindi naman ako ganito. Kilala niyo naman ako. Pero ayun nga, sa mga ibang comments naman parang binaliwala ko na lang siya kasi mas pinapansin ko na lang yung mga naniniwala sa akin. And yung mga positive comments na lang yung mga pinapansin ko. Kaya dinidedma Totoo. ko na lang sila, di ba? Kasi ayun nga, tama yung sinabi mo, DJ Jhaiho, na wala ka pag hindi ka nila pinapansin, di ba? Kasi ang dami nilang pwedeng gawin pero napapansin ka pa rin nila. Ang dami nilang time, ha? Tsaka updated Parang, sila sa'yo, di ba? As in, yun nga eh. yung buong buhay mo talaga, alam na alam nila kung nasaan ka, kung sinong kasama mo, para talaga namang, housemate kita, nandito ka sa bahay na parang gano'n, oo. Totoo, ini-stalk ka pa rin nila. Kaya, ayun, deadman na lang din. And saan masaya sila sa ginagawa nila. Kasi alam ko hindi rin sila okay. Kaya siguro sa pamamagitan ng ganun, doon lang sila na giging okay. Nabibigyan ng ano, no? Pero hindi naman Pero talaga syempre, let's maganda not yung... tolerate that, 'di ba? Yes, In the tama. oo, sa panahon na ganito na yung nangyayari, instead of, 'di ba, spreading hate, negativity, let's give parang let's sabi nga 'di ba, let's unite and magtulungan din po tayo kasi mas masaya yung ganung mga eksena na parang okay lang minsan pero sometimes kasi pag nagbasa ka sobrang below the belt na, Sobra. todo-todo na, oo, as in. Grabe. Kaya Taray nung ayun. taray nung interview natin ngayon 'no, in fairness talagang parang in-depth, get to know, gano'n talaga. So serious. Oo, very Serious ka seryoso man. tayo ngayon. Oo, seryoso tayo ngayon. No, pero I wanna ask you both, kung hindi kayo, sumali ng PBB, ano sa palagay niyo ang, mga pinagkakaabalahan ninyo ngayon? For me, I'd still be writing songs, music, still auditioning, probably editing vlogs, still podcasting, still going after the dream pa rin. Kasi I feel like I can't exist properly if I don't. Ralph? Ako siguro, syempre, galing akong France. For sure, hanggang ngayon sa mga ganitong oras doon, nasa trabaho ako, nasa part-time ako, naglilinis ako ng Airbnb, nagsusundo ng mga alaga ako sa school. And ayun, parang todo work, ano lang talaga, todo trabaho talaga sa France hanggang ngayon. Ayun yung nakikita ko kasi, akala ko kasi nung hindi ako makakauwi, parang hanggang dulo, doon na talaga ako. As in, doon ko naaayusin yung future ko. Pero
ayun talaga, puro work lang talaga kasi sobrang imposible kung magagawa ko pa yung pangarap ko. Pero before naman ako mag-PBB, gumawa naman ako ng vlog. So, ayun, after ko dito, napansin naman nila kung ano talaga yung buhay ko dun sa France. Kaya malaking tulong din kasi napanood nila and maraming nakapansin. Kasi dati, 3 viewers lang yung nanonood. Tapos ngayon nagulat ako, ang dami nag-views. Kaya sobrang thankful talaga dahil ayun, nakapasok ako and ang laking tulong na mapakita ko talaga kung ano yung buhay namin dun sa France. Anong pinaka-advice ni kuya nung nasa loob ka ng bahay? Same question para sa inyong dalawa. Ang hanggang sa paglabas nyo ay baon-baon nyo pa rin. Mhm. Iwala sa sarili, ganun. Because I always question myself. And that's one of the reasons why I auditioned for PBB in the first place. Kasi parang yung self-confidence ko masyadong mababa, ganun. But I said that um, you're a beautiful person. There's a reason why you are the way you are. So embrace it. Parang ganun. Ralph? Sa akin naman kasi, ayun nga, dati sa outside world, hindi rin ako, parang pag may mga bagay ako hindi ko kaya gawin, ay, hindi ko nagagawin, ayoko, hindi ko kaya. Pero kasi dun sa bahay ni Kuya natutunan ko, kapag hindi mo talaga kayang gawin, gagawin mo. Pero isa sa mga tumatak talaga sa akin sa mga payo ni Kuya, sa lahat ng mga ginagawa mo, dapat isa isip at saka isa puso. Ayun yung lagi, grabe, iba yung feeling pag siya yung nagsalita eh. And ayun, yung sinabi din ni Gail, magtiwala sa sarili, ganyan. Na kaya mo, kakayanin mo. Kaya nga, sa dami na ng pinagdaanan mo sa buhay, di ba? Kaya tiwala lang talaga sa sarili at saka isa isip at saka isa puso lagi lahat ng mga ginagawa, di ba? Totoo. Yun naman talaga. Afam. Tiwala. Tiwala lang talaga sa sarili, 'di ba? Kasi yun naman eh, 'di ba? Sabi nga 'di ba, love yourself at ikaw mismo kapag ka may gusto ka na isang bagay, 'di ba? Maraming mga magbibigay sa ng advice and everything. Pero at the end of the day, ikaw naman yun eh. Kahit sa audition yun naman, 'di ba? Kayo naman mismo yung nag-audition, 'di ba? Kayo naman mismo ang humarap sa interview at ang dahilan kung ba't kayo nakapasok ay hindi dahil sa kung ano man yung mga komento ng ibang tao. Kung hindi, of course, sa suporta nila. Pero dahil ikaw, bilang minahal ka nila talaga. Ito, next question ko. Napaka-ingay ng pangalan ng Ralph and ni Gail sa Twitter. Talagang ang daming nag-ship sa inyo, ang daming may gusto na talagang tuloy-tuloy ang love team ninyo. Napi-pressure kayo? Kasi syempre, this is very new para sa inyo, Ralph, Gail, diba? Pero napi-pressure kayo every time na may nababasa kayo na, oh, si Ralph ganito, si Gail dito, ganyan. Ay, hindi, silang dalawa lang. Paano? Nag-uusap kayong dalawa na sa mga ganon o just trust the process and just enjoying the show? Kanta, Glenn. Just enjoy the show. Kami kasi ni Gail, walang ganun sa amin na, uy, dapat ganito gawin natin, dapat ganyan. Kasi sobrang normal lang na kung ano yung pinapakita namin. So, syempre, sa mga ibang bagay na nakaka-pressure din na, yung iba kasi sinasabi, pakasal na kayo. Yung mga ganung bagay na, mag-jowa na agad. Mag-asawa agad, ganyan. Pero, ayun, pero sa amin kasi ni Gail, hindi naman namin na, uy, ganito gagawin natin mamaya. Kasi sobrang normal lang. Wala talaga kung ano yung napapanood mo. Ako napapatunayan ito talaga ko naman. Kami. Napapatunayan ko naman kasi 'di ba sa bawat interviews naman natin, wala naman never tayong nag-usap even yung mga questions na binabato ko sa inyo, 'di ba? Yes, we do briefing na this is how it goes, ganyan. Pero yung mga questions naman like ako yung mga tinatanong ko na nga sa inyo ngayon, nanggagaling na sa puso ko talaga na gusto ko kayong makilala. Ralph. And then Ayun lang, ganun kami ni Gail. Pero syempre, doon lang naman ako nape-pressure na parang, uy, pakasal na kayo. Kahit alam kong biro, di ba? Kahit biro. Ako nga na-pressure ng very late kasi sabi, tanong ko daw kung magka-text daw kayo paggabi tsaka sa umaga. Wow. Sabi! Hindi kami ma-text pero ma-call kami. Ah? Wow, sinabi. Iba. Wow. Kaya naman pala. Oo. Sana lahat may ka-call, may kapuyan. Sa tingin. Gail, ikaw? Yeah, like Ralph said naman, kasi super natural lang naman yung ano namin ni Ralph. So, there's really no pressure. We're just enjoying whatever we get. Ganun. And then, alam naman namin na yung mga fans namin, they're saying pakasal and stuff like that. Kasi kinikilig sila, they're enjoying everything. Biro-biro lang. Diba? So, honestly, this whole Ralphgail situation is probably one of the easiest things
of the process for me. Yeah. Sobrang bait Pero talaga. kamusta kayong dalawa? Kung nagtatawagan naman na kayong dalawa, kaya naman malaman ko naman din sa inyo, exclusive ano. Ano na? Ano nang estado nyo? Ayun, syempre, Taray naman talaga, diniretso yung tanong. Diniretso yung tanong naman talaga. Ralphgail, ano na yung estado nyo? hindi kasi, Para syempre, paraan, di ba? sa bahay kasi ni Kuya, wala ka talaga kami masyadong time. Na Hindi talaga kami, magkakilanlan pa. no, hindi, kasi yun nga, na-evict siya, and sobrang lungkot nun. Pero ngayon nasa labas na, and dito kasi sa outside world, hindi pa nga kami makapagkita kasi nga pandemic, ECQ pa. Oo, ang Pero ang hirap. dami ng plano, alam mo yun, na sabi ko hindi na ako maiihiya pag nagkita kami, ganyan. Kasi sa bahay ni Kuya, sobrang nahihiya talaga ako sa kanya. Hindi ko talaga siya kinakausap pag nandiyan siya. Pero kapag may kasama siyang iba, doon lang ako dadaldal. Pero ngayon nandito na sa outside world, medyo, ayun, nakikilala na namin yung isa't isa. And mas nakakapag-share ako kung ano yung ginagawa ko, kung ano yung buhay ko ngayon. And ganun din siya, parang sobrang komportable lang ngayon na mas naging close, nawala na yung hiya, alam mo yung ganun. Mm-mm. Kasi sa bahay, sobrang nahiya talaga ako no, Gail. Yeah, Yeah. sobra. Sobra. I thought he hated me to that extent. Ganon. Ako din kasi may task talaga doon. Akala ko na ano'y siya sa akin. Kasi ano siya, mannequin siya, tapos kailangan siya pakainin. So ako yung nagpakain sa kanya nung breakfast. Tapos parang, yung tingin niya kasi, sabi ko, baka na ano ito, nahihiya na akong siya kulitin. Kaya yun, hindi ko na siya Alam kinausap. mo, in fairness, feeling ko, if I were in your shoes, Ralph, parang sa totoo ha, ito honest, parang pag tinignan mo sige, ang sarap niyang kakwentuhan. She's full of substance, di ba ganyan? Pero pag tinignan mo si Gail, parang nakakatakot minsan, parang, maldita ba siya? Masungit ba siya? Okay. Di ba? Pero aminin mo, Ralph, totoo, di ba? Natatakot ako. Minsan Parang, natakot ako. hindi, pero Gail, ako lang ba ang first time na nagsabi sa'yo nun? O No, dati na, madami na. di ba? Oo. Ganto Hindi, yung mukha ako. I'm sorry. ako parang sabi ko, parang, ano, magugustuhan ka ni Gail yung joke ko. Parang yung mga ganun yung mga naiisip ko. Pero in fairness, kasi nga nakakausap na kita at nakakatsikahan na kita, ganyan talaga. Kumbaga sabi ko nga, anong sabi ko kanina? Sinong kamukha mo? Nadine Lustre. Oh. Sabi ko sa kanya sa bahay eh. Sabi ko kanina, Diba? sabi ko, kamukha mo si Nadine Lustre, no? Sabi ko sa kanya. Tsaka ang dami ko rin nabasa mga comments ganyan. Na, pag gano'n, napagkakamalang ka laging masungit dati pa. Oo, since bata pa, gano'n, nasuplada daw ako. I'm like, that's just my face. Wala akong magawa. Feeling ko kaya, hindi, kaya ako nabanggit. Kasi nga, sabi nga ni Ralph, diba, para akala niya dati na ano'y ka, nagalit ka, in fairness. Pero hindi naman daw, sabi ni Gail. Hindi. Ako doon talaga sagot, hindi naman daw. Oo. Anong explanation mo doon, Gail? I mean, di ba there's something called RBF. Are you familiar? Parang narinig ko yan. Oo. Yeah, resting face, ganon. Mm. So, that's why I try animating with my expressions minsan kasi mukhang suplada daw ako, ganon. But promise, oh my God, if anything, I'm always like shy and nervous if hindi ako komportable sa mga tao pa, ganon. I'm sorry if that's what Hoy, hindi. Ano ka ba? Hindi. Don't say sorry. Hindi. Ano ba? Kaya ako nga binanggit yun kasi nga, syempre friends naman na tayo dito. Ano ba? Napaka-casual ko na nga kayong i-interview. Diba? Syempre kung hindi pa naman ako casual mag-interview sa inyo, baka maya, so kamusta? Kamusta yung baka ganun ba yung mag-interview sa inyo? Tigil-tigilan nyo nga ako mga nakshi. Oo, diba? Pero in all fairness naman, so yun. So best in chikahan na pala talaga kayo ngayon ng mga malalim na chikahan. O eto, gusto kong maiba naman. Ayoko naman kasi kayong pilitin. Baka sabihin, si DJ Jhaiho talagang palaship din. Oo, diba? Given a chance na magkaroon kayo ng project, bawat isa sa inyo, name 3 kapamilya celebrities na gusto mong makatrabaho and why? Gail. Okay. So one, I guess parang showbiz crush ko si Paolo Avellino. So definitely. And then number 2, Bayani Agbayani, because why not? And then number 3, John Prats. Kasi, I don't know, since I was a kid, I always appreciated his work. And then I know that he's a director now, so that would be an honor for me.
Malay mo sa concert mo si Prati mag-direct, 'di ba? Diba? Kasi siya mga nagde-direct-direct na kay Moy, kay Moira, at sa iba pa nating mga show sa ABS-CBN. Ralph, so Jan Prats, Paolo, tsaka si Kuya Yani, mababait yan silang lahat. Oo. Ralph, Ako sa akin si Loisa Andalio, si Maymay, tsaka si Ate Melay. Si Ay! Loisa kasi feeling ko, makakasundo ko si Loisa. Pero Loy ni fan ako kaya. Sorry. Ganyan. Yung parang makakasundo ko siya. And si Maymay din kasi sobrang kulit ni Maymay. Kaya gusto ko din siyang makatrabaho kasi parang pag nagkita kami parang sobrang saya lang. And si Ate Melay, nakakatawa kasi si Ate Melay. Kasi super. 'di ba gusto ko siyang makasama sa parang comedy series, yung mga ganyan na nakakatawa. Kaya para sa akin silang tatlo yung gusto kong makatrabaho. Aray. Hindi na, ang galing nyo, parang match-match kayo, no? 'Di ba? Kasi, kasi Match-match kayong nakakatawa, dalawa kasi kung si Gail may Kuya Yani, ikaw naman may Melay. 'di ba? 'Di ba? Sobrang kulit Kumbaga ni Ate parang parehas Melay, kayo ng mga ng mga tipo. Tas kung may Paolo Avellino siya, may Loisa Andalio ka naman, 'di ba? 'di ba? Ah, o eto Masaya. next, dumako tayo sa ating never have I ever. May mga itatanong lang ako sa inyo, sasabihin niyo kung nagawa niyo na ba ito o hindi pa, at kailangan ipaliwanag niyo yan at walang etsusa na. Kasi sa friendship wala namang charingan eh. O, game. Okay. Gail and Ralph, never have I ever peed in the pool. I have. I have. Bilis. Normal yun, Normal, lalo na nung normal. bata. Pero kung sa mga Diba? uso ngayong inflatable pool, wag naman na. Kayo din yung gagamit, di ba? Grabe yung pag-ipon ng tubig. Eh. Di ba? Kung sa mga malalaking pool siguro o kaya sa dagat, pwede pa siguro yan. Kasi nung bata, di ba, kahit nanay pa nga nag-uutos, diyan ka na umihi. May chlorine naman yan, di ba? Mas mabilis, mas convenient. Yun naman talaga, ang sabi ng mga nanay, may chlorine dyan, okay na yan, malilinis. Never have I ever lied to get out of going to work. I have. I have. Ano to? Paano? Anong meron? Na parang may cramps ako ganun. So di ko kaya. Kasi pagod, may lakad with friends. Oo. Ikaw, Ako, Ral. ako kasi, papunta na ako na dapat sa trabaho ko noon. Kaso, bigla na lang may lakad. So sabi ko, sumakit yung tiyan ko. Sabi ko, pwede po ba? Parang sa English, na parang sabi ko, pwede bang hindi muna ako tumuloy ngayon dun sa amo ko? So hindi ko nasundo yung alaga ko. Pero one time lang yun, promise. Uy, nakaka-guilty naman yung sa'yo. May Di alaga ba? kang Di susunduin, Ral. ba? Ano So, to? yun nga eh. Hindi, sobrang importante din kasi nun na parang isa sa mga nilalakad kong sa requirements ko dun sa France. Kasi yung time na yun, yung time na oras nung lakad, same lang din dun sa alaga ko. So, nag-ano naman din ako. Pero parang hindi nga ako nag-lie, no? Kasi Sinabi mo pa rin may acceptable lakad reason ka. naman. Oo, sinabi ko na lang na masakit yung tiyan ko. Pero normal Pero yan. Aminin nyo, pag nasa, kunyari, nag-dinner kayo ng friends, tapos yung Mm. pasok mo, di ba, gabi, tapos nagkayayaan bigla. May mga ganun, di ba, yung, ang saya ng kwentuhan, ngayon lang to, minsan lang to, eh. Mm-mm. Di ba? Nangyayari talaga siya. Pero wag naman dalas-dalasin kasi may tinatawag Yeah. na awol. Charing. Never have Once I lang yun, ever, once lang. correct. Never have I ever fallen in love at the first sight. Or fallen in love at first sight. Never. I have. I know. Ayaw. Hindi kasi, ano lang, syempre pag first time ko nakikita yung tao na, wow, syempre sa physical naman tayo unang di ba? Kaya, di ba? Parang ayun, para sa akin dun lang. Di ba? Pero pag nakilala mo na, syempre, dun pa Mas lalong ma-develop yun. mag-drive along. Ikaw, Mm. Gail, mas ikaw yung tipo ng taong kikilalanin mo muna. Kasi sa akin, personality talaga yung importante. Yeah. Pero tama rin naman din, parehas kayong tama. 'Di ba? Sa totoong buhay naman, pag nakita tayo ng gwapo at maganda, parang, oh my God, siya na ba yung Prince Charming ko? 'Di ba ganun yung, di ba ganun yung mga chika, nung iba, aminin mo. Pero siguro pag matured ka na, yung dumating ka na sa time na, hindi naman na ganun talaga kasi naka-experience ka na ng pain, nakaranas ka na ng maloko, 'di ba? Tama. Hugot. Charing.
Next, never have I ever drunk text to someone. I have. I have. Lagi na. Sino tinext nyo? Ex nyo, ganun. Ay, wala akong ex. Sino tinext nyo? Ako, hindi naman ex, pero yung mga barkada ko, nagdadrama ako, ganyan. Yung alam mo yung tipong pag nandun ka na sa moment, Tol, asan ka? pagod na, Oo. yung mga ganun, Pagod. tatawagan. Tapos kinabukasan, ganun ako ka-drama kagabi. Pero, ayun, hanggang dun lang naman sa mga drunk call ko, sa mga tropa ko, sa mga barkada ko. Nagdadrama. Ikaw, Gail. Ako naman, it was for a crush. Kasi if I like someone, usually I don't show anything. Ganon. Pero nag-how are you ako bigla. Ganon. Hindi Kasi naman nga, reply. enga-enga, lasing-lasing. Malakas loob. Malakas loob, totoo. Minsan malalaman mo pag nasin na di ba? Pag, Tapos walang reply, ang sakit. mas masakit, di ba? Parang, Oo. bahala ka, deadma ka sa akin. Huyo ka ngayon sa akin. Charing! Oo, next. Never have I ever ghosted someone. I have. Oh. Flight. Di naman. Why? Sino to? Because they were being creepy. Na parang, May I was being reason. straightforward na hindi ako interesado. Ganon. But then he kept going. So, Ako never. May reason. Never. Actually, it depends talaga on the situation, di ba? Kasi sometimes, kung gano'n naman yung dahilan mo, di ba? It's better to ghost someone kesa naman yung tawag doon, yung mahirapan ka na sa nangyayari, di ba? nasa-stress na. Ganon. Stress ka na, toxic na, di ba? Tama. Ikaw, Ralph, wala? Bait Never. Never. Sana true, ha? Wala talaga. True yan na. Huwag Talaga? etos, ha? Wala. Kasi, Wala talaga. Kasi kapag kunyari, hindi ko naman kasi talaga kaharap siya... mo kami ni Gail, no? Hindi, promise. Totoo, Charot walang etchos. Promise, walang etchos. Huwag naman nating ipilit. Mahal mo talaga, wala naman talaga. Never have I ever had an embarrassing moment in a public place. I have. Malupit. Ano sa'yo, Rat? Dahil malupit yan. Kasi dati, nasa isa akong mall, tapos may pinuntahan ako doon na si Donald Bartolome kasi nandun siya. Mall Tapos show. mall show siya, tapos sobrang tagal kong nakatayo doon, parang mga ilang oras yata makapagpa-picture lang sa kanya. After nun, nakapagpa-picture na ako, umalis na ako. Paglabas ko ng mall, dun sa may baba ng overpass, napulikat ako sa gitna ng mga tao, yung mga nagbebenta ng mga candy sa gilid, ng mga balot. Cellphone. As in, bumagsak talaga ako sa lapag. Kasi sa sobrang tagal ko nga nakatayo, bigla akong napulikat. As in, lahat ng tao akala nila kung ano na nangyayari sa akin. Kasi sobrang sakit talaga. Tapos binigyan na ako ng upuan, pinaupo na ako. Kaya parang hiyang-hiya ako kasi akala nila kung ano nangyari sa akin. Pero yun nga, napulikat ako sa gitna ng mga tao. Sa overpass. Sa nanonood ka ng overpass. mga mall show. May mga times ba na nakapag-host ako ng mall show na nanonood ka? Wala pa, DJ Jhaiho eh. Ay, Pero kita tayo sa ABS dati. hindi pa kita nakikita sa person nun eh. Talaga. Pero nakikita na kita sa mga shows, yan sa Pangako Sa'yo. Doon kita pinakaunang nakita talaga. Ayun. Kasi narinig ko yung mall show, parang lahat halos ng mall show, ako nag-host before. Parang nakakatuwa lang na marinig yan sa'yo, no, na, ngayon, artista ka na. Dang! Wow! Ka naman. Wow, artista! Totoo. Gail, ikaw, ano yung sa'yo? Nung bata pa ako, I was in class after lunch yun. Tapos, parang the teacher was reading to us, ganun. Pero ihing-ihi na ako. I wanted to go to the bathroom. Hindi niya ako pinayagan. So, when we all went back to our seats, I stayed sa carpet and then I peed there. Hindi ko na makontrol. So, yun. Pagets pa naman eh. Yeah. Pero that's it. Kaya totoo yan, ganyan. Di ba sa mga school, may dala tayong yung shoebox, babalutin mo ng art paper na color. Diba? Tapos nandun yung mga may underwear, nandun yung tissue, nandun yung channeling. May ganon? Oo, dito sa Philippines dati, I remember, sa school namin, sa St. Mary's Academy, sa may, St. Mary's, Catholic. Charing. Ganun sa amin, dadali mo yun para pag kunyari, na CR ka, na ganyan.
Yes, and magpalit. Ganon. Ay, wow. Last, never have I ever said I love you without feeling it. I have. I have. Kasi, Wait, kasi no. sa paano Sige, feeling? lagyan natin ng mas specific. Kasi syempre nasasabi natin yan sa friends natin, di ba, Oh, ng sa normal friends. lang. Ayun nga yun sa akin. Ng normal lang. Pero, kunyari sa taong hindi pa kayo or, ayun, alam mo yun, yung... Ay. Hindi. Kasi parang kung nagkakamabutihan kayo tapos sasabihin mo yun tapos hindi pa kayo. Parang ang laking epekto nun eh pag sinabihan mo siya agad ng I love you. So, dapat, kung sasabihin mo siya na I love you, dapat yung kayo na talaga, yung official na talaga, di ba? Ba't Diba? ngayon, parang ang daming mga kabataan ngayon, I love you na lang ng I love you para Kaya parang sobrang ano na lang niya, sobrang daling sabihin. Pero sa mga kaibigan natin, syempre sa mga nagmamahal sa atin, Totoo. sa mga nagsosuporta sa atin, syempre, masarap pa rin sabihin sa kanila yun, di ba? Kasi, ayun naman yung ano, I love you. Oo, Mahal na mahal meaning ko naman kayo, ng I love you, ganyan. mahal kita, diba? Di ba? Pero iniba lang natin yung konteksto kanina, kaya no need to explain. Ha? Sorry. Gail, ikaw. I haven't. Yeah, those words weigh a lot for me, so I haven't. Ah, talaga. Mhm. Oh, in fairness. Kasi ayoko naman kasi baka maiyak pa ako. Sorry. Grabe! Siksiklikling nag-uumapaw ang chikahan with Ralph and Gail. Sobrang nag-enjoy ako. Ralph, how's the experience, Gail? Same sa'yo. Kamusta dito sa Hotspot Live? Ayun, sobrang saya dito, DJ Jhaiho, na sobrang normal lang na usapan natin dito and bawat topic natin may mga natututunan tayo. And sana sa mga nanonood din dyan, sana nag-enjoy din kayo. Kasi sobrang saya lang dito sa Hotspot. Kaya maraming salamat, DJ Jhaiho. Sobrang enjoy talaga. Kakwentuhan ka. Grabe, sobrang komportable. Parang lalo na siguro sa personal kung makausap ka namin. Oh, may Sobrang palu-palong enjoy lang. kasama yan. Ano Diba? ba? Ano ba yan? Ganun yan. Oo, for sure. Sana Diba? soon mangyari yan. Oo. Yes. Gail. Sobrang refreshing, honestly. Kasi even though we started with medyo mga serious topics, ganun, later on, it became lighthearted. And you're so good at what you do. So props, DJ Jhaiho. Grabe, ang galing mo. You made us feel so welcome and you're so warm. So thank you. Thank you. Thank you, Gail. Thank you, Ralph. Maraming salamat sa inyo. Alam niyo, personally, I requested kayo na magkasama. At minessage, seryoso to ha, walang etchos talaga. Nag-message talaga ako nung mga gusto kong mas makilala pa ng bongga. Nang ako, nang mag-isa ng one-on-one. And Hotspot, ginawa niyang posible ito. At saka syempre ng inyong Starhan family, nila Sid, thank you so much ng bonggang-bongga. And sa mga fans po na mga nanonood, sa mga supporters ng Ralphgail, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagpapadala ng stars, thank you. Sa mga nagpa-trending din sa atin, thank you. Again, sa sobrang saya ng kwentuhan at ng chikahan namin, hindi ko na po nabasa yung mga messages ninyo, pero sobra pong na-appreciate namin yan. Sana may napulot po kayo na inspirasyon, na aral din, at nabigyan namin kayo ng ngiti sa inyong mga labi ngayong afternoon. Kung hindi pa kayo nagme-merienda, magmerienda na po mga kapamilya. Kung sumabay naman ang merienda nyo habang nanonood at nakikinig sa amin, good job ka dyan, kapamilya. Thank you, Ralph. Thank you, Gail. Kapamilya, kita-kits tayo hanggang sa susunod na episode. Dito lang syempre sa facebook.com/ABS-CBN Network. Ito ang Hotspot LAVE Live na Live. Kasama nag-iisang beshi ng bayan, Jhaiho. Ako po, si Jhaiho. Bye! Thanks, Ralphgail. Thank you. Thank you. Ay, sandali. Wait, wag muna kayong malis. Promote your Kumu shows. Oh my God. Promote your Kumu shows. Ayan. Ayun guys, abangan ako sa Check It Ralph, Mondays to Wednesdays, 6 p.m. to 7:30 yan. And sana i-follow nyo ako sa aking Instagram account na @Ralph Malibunas. And please subscribe to my channel, Ralph Malibunas. Thank you so much. Hey. Guys, follow me at Struggle, STRUGGAIL on all social media accounts, especially Kumu for Gail FM every Sunday, Wednesday, and Friday, where radio station meets live podcast, but the songs are rendered by yours truly. Galing mo dyan! Thank you so much. O, diba? So, sobrang casual namin, sobrang komportable kami sa isa't isa. Nalimutan ko yung mga pupromote nila. Bye-bye, mga kapamilya. Supportahan natin sila. See you!